Guys, ito na naman ang inyong kaibigan, Seklistang Dronista. Dito kami ngayon sa Bilwang sa Bilite. Magpapalipad kami ng drone. Itong drone ko, si P4. Itong kasama ko, FRAn'S TV. Yan ang drone niya. BUGS. Okay. Yan ang drone niya. Ready for take off. Yan. Smooth. Ito po ang ating pilot. FRAn'S TV. Libot. Ha? Bro, may kon bro. Higot. Yan. Sorry po, lubat. Di halata ang imo bro no sa kuan. Iyang sound hinay lang. Sukay lang ay. Irani. Short range. Hindi ba? Kira. Sasakayan ko. FRAn'S TV ang ating pilot ngayon. Nice. Okay kayo nga doon guys. Kahit ko ano, doon ka buhok, bigiglap eh. Para managhan. Kasi gamay bro. Ang gisulan niya, di ka kamo sa kuan, UTV. Sa TV. STV. First person view. First person view. Grabe eh. Yan kayo. Sensitive kayo. Sensitive kayo. Sensor niya. Yung joystick. Karuha kayo. Ha? Taas din natin gamay bro. Hanap bro. Hanap ba? Lalo kayo. O basin sa kuha na ako. Magkaroon ako. Sa mago. Dito na ba? Ay wala. Dito na ba? Oo sige. Execution na bro. Ha? Wow okay ra. Naanas SD card. Try ang kuan. Try ang kayan. Ha? Palinga sa stress ba? Okay, klaro ba? Oh, kanang di mo makita sa mong pananatyo ba? Makita sa Kita kanang device. Nindot guys, paminaw. Murag naglupad ba? Alam mo itong nakakay kuan bro? Itong goggles Na ba? ako. Nakay mo? Na ako. DR box. Tapos balay. Oh. Nindot kayo ito. Mura juga ikaw, mura na ikaw na yung pilot, milupad na juga ito. Di silaw. Okay, mura sa goggles siya. Ngari na ka magtanaw itong view.
Aray na musud. Ano. Sige, nagsakay na ka to. Ang paano to? Mura ka nagsakay na ka to. Mura kang nas cockpit. niya. Mura kang nas cockpit. Oh, wala. Kita nimo ang kuan. Unsay naa sa camera makuha nimo. Nindot eh. Sense of danger from Baron Jack in a bottle of coke. We are the people of simple pleasures. Sophisticated is not for the broke. We are young and shameless. Savage creatures in boots and jackets. We're overwhelmed in the dead of the night. Maraming salamat po sa inyong panonood, guys. We are the drone pilots here in Isabel Leyte. You can visit our channel, Okay. FRAn'S TV. Siklistang Dronista. Oh Sa yeah, hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe subscribe na. na po. Thank you for watching. Don't forget to hit the like button and notification bell for more videos. Bye bye.